What happened? It's Christmas time. Sardines only? Oh no. You want the best of my heart, you just gotta see the good in me. 'Cause I could be the rain. Good morning. Good morning. This is Kevin. Say good morning to Tita Bang. Ayan. Ito po, the day of Christmas. Ayan, mag-ref raid tayo. Kung anong laman ng ref after ng Christmas na maraming, kami puro mga bigay yung aming handa. Tingnan natin, what's inside the ref after ng Christmas. Yeah! Ayan, mga bigay-bigay. Ito lang yung ginawa ko, fruit salad. Ang dami pa, oh. Ayan, ito dala ni Hazel, laing, leche flan, biko, what else? Ito, bigay ni Ate Naldi. Ito ay buko salad. At macaroni, ito sa baba. At ito pa ang mga leche flan, dala din ni Hazel, and ube. Ayan, another leche flan. Puro mga bigay po yan. Ayan, what's biko. At ano pa yung nandun? Beer. Apple flavor beer. Ito ang aking favorite. Apple flavored. What's this? Ayan, apple flavored. Ayan ang mga, ito yung kaya ko lang inumin. Yan. Yung kaya ko lang inumin. Ilang percent lang yan? 3%. 3% lang yan. Parang kali lang yan eh. At ito, tuna. Ito yung, ano yan, kawawang tuna. Ayan, yan ang ating ref raid. Tingnan natin. Ayan, mga bote. Dito, vegetable ba ito? Nako po, mga beer din. Ayan. Ito talaga yung handa ko sana. In-order lang namin kahapon yan. Baked sushi. Ayan, baked sushi. May natira pa. Masarap naman siya. Yan, anong laman? Eggs, QBB cheese, may brand, butter, Emborg butter, what else? Salted pumpkins. Ito yung tableya. Ito yung tableya na hindi ko nagawa. Ayan. What else? This is pickle relish. This is Caesar's dressing. And Caesar dressing also. And squash nandito. Na-eject sa lagayan ng mga and cherry. Nalimutan ko ilalagay ko to sa top ng fruit salad ko. And a lot of creamer. And this one, yung plus, yung sachet. Nakakatawa to eh. Binigay to nung isang kasamahan namin sa solo parents. Dinalang ko siya ng yung pinadaaw kasi nag-distribute ng mga gift na galing sa aming ministry. So sa tuwa niya kasi hinatid ko pa sa kanya dahil senior citizen na yun eh. May tindahan kasi siyang sari-sari store. Ito binigay niya sa akin tsaka yung mga chichirya. So natouch ako kasi talagang effort na yun eh. She has nothing but she still try to give something to others. Ayan, may drinks. So, what else? Ayan, ang tira ng aking paggawa ng... So, ayan yung... Meron pa dito eh. Meron pa dito. Pupunta kami kaila... Ayan o, meron pa dyan sa ilalim. So, ayan po ang ating laman ng ating rep na the day after ng Christmas. Excuse me, Muning. So, ayan. Sa loob. What's inside? Ayan, oh, may nagregalo sa akin ng ham. Ham. And we have hot dog here. We have hot dogs here. And, ayan. So, ayan ang laman ng ating, ito yung tuna belly. Sana, hindi naman nagawa. Kasi, nakikain na kami doon kaila. And this one, ito yung ice cube ko na made of butterfly tea. Yung blue tea. Sarap yan. So, ayan.
Ayan po, tayo ngayon ay nagluluto ng sauteed sardines for our breakfast. Kasi po, today is December 26, a day after ng Christmas. So, what do you expect in our refrigerator? Kundi mga leftover ng mga usual food from the Christmas table. So, eto ngayon, we long for a simpler food. Kaya ito, we resort to the all-time favorite ko, sardines. Sardines na red, spicy, with onions, and then with some egg, or if we have tuyo, or dried fish. So, very good yun. So, that's it.